Tapos galunggong po natin dito ay 120 yung mga per kilo. No? May 1 kilo at 1/4 yung ganitong kalalaki na mga bangus na latag niya, no? 200 pesos ang isang piraso. Good morning sa'yo, Apo Chris. Shout out. Ayan yung mga presyo niya, no? Malalaking bangus, 200 pesos isang piraso. Rin po dito yung mga pusit. Good morning. Alimasag ay 100 pesos. Mga dalagang bukid. Ito, nandito tayo sa mga latagan ng mga isdang bato, no? Mga sagiti. Mga isdang betilya, lapu-lapu, napakarami, no? Kaya may mga isdang burara. So yung presyo ng mga betilya natin dito ay 180. Ayan. Tilapia ba sa'yo? May tilapia pa. Labahita, lapu-lapu. So magaganda mga isdang bato natin dito. Mga bagong dating po yan, ha. Bisugo. Ayan po at sapsap bakoko 100 pesos yung mga tumpukan na bentahan po nila. Pesos tumpok. Kwenta lang yan, bisugo, sariwa, bangat, paksiw. Po ay 250. Magkano emperor? Emperor magkano? 200 ang per kilo. So yan po yung isdang emperor, no? 200 pesos ang mga per kilo. Ito po yung laman niya ng isdang emperor. Ito. Ang ganda, no? Ng laman ng isdang emperor na inyong mabibili dito. 50 pesos at 100 pesos. Yung tumpukan po doon ay 200 pesos, ay napakadami na. Ayun, no? Araw-araw may latag pong ganito rito, no? Na mga sugpong maliliit. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon. At tayo po ay mag-update po ng kanilang mga latagan na ating pong maiikutan dito sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Tando Explorer. So tara, let's go! Alright, nandito tayo sa bungad, sa mga latagan ng mga bangus galunggong pusit dito kay Kabugris. So mga presyon ay ating i-update sa kanilang mga inilatag dito sa kanilang mga pwestuhan. So yung mga presyon dito ng mga pusit natin, no? So ito yung presyo ay 330. Sasakyan yan, pag may pick up. Tapos galunggong po natin dito ay 120 yung mga per kilo. So ito yung mga presyo ng mga bangus ni Kabugris, no? 200 pesos yung isang piraso. Malalaki. Ayan, no? May 1 kilo at 1/4 yung ganitong kalalaki na mga bangus na latag niya, no? 200 pesos ang isang piraso. Good morning sa'yo, Kabugris. Shout out. Ayan yung mga presyo niya, no? Malalaking bangus, 200 pesos isang piraso. Alright, so may mga tumpukan din po dito. Ang mga alumahan po natin ay 120 ay yung mga kilo. At galunggong, ganun din po. So maganda yung mga latagan nila. Ayan, madaming isda at dumagsa ang ating mga kababayan sa Malabon. So 330 rin po dito yung mga pusit. Good morning. So ayan, yung mga latagan na kanilang binibenta sa mga kababayan natin na dumayo at dumagsa dito sa Malabon. 100 lang tumpok, 100 kilo na. So, Sige. tamo talaga. Sige. Kaon tayo.
Alright, so dito yung mga kilo ng alimasag ay 100 pesos. At yung mga presyo dito ng mga latag nilang galunggong ay 50 pesos. So, lapitan natin. At yung mga alumahan ay 100 pesos. Yung mga tumpukan. Per kilo galunggong 150. So ganito po yung mga latag ng tumpukan, no? Mga isdang alumahan at napakarami sa mga kababayan natin ang nag-iikot at naghahanap ng murang presyo na kanilang mabibili dito sa Malabon Fish Market. Mura yun. Ang problema, hindi ako marunong mag-prepare. Ano ba gina? Alright, yan po yung mga presyo na mga latagan po dito ng mga isdang alumahan. 150 po yung mga per kilo at 100 pesos tumpukan galunggong alumahan, no? Alright guys, so siksikan na naman ang Malabon Fish Market dito sa mga latagan na kanilang dinayo at sa paghahanap nila ng mga presyo na abot kaya ng kanilang bulsa, no? So shoutout sa inyong lahat at tayo po ay maging mapanuri at mag-iingat po lagi sa ating paglalakbay at pamimili dito sa Malabon Fish Market. Alright, di tayo makausap dahil nga sa dami ng tao na dumayo, no? So lilipat tayo dito sa kabilang side muna. Dito ay medyo maluwag ang kanilang pwesto. Dito tayo sa mga latag ng isdang bato. Nanay Noemi, good morning. Boss Nando. Lalaki ng alimasag niyo po. Yan, nilagay dyan. Wala Mhm. akong binibili sa kanya. 100 daw lahat yan. Ang dami. Oo. Pang ano yan, panggata. Laki naman ng bangus. Yan, bangus ko, 180 lang. 180 po ang per kilo. Malalaking bangus na yan, ha? Takupan yan. May isa't kalahati po ba isang kilo niyan? Ah, meron daw po. May isang anim. Yan, ang laki ng bangus, no? Bangus tagupan po. Tapos, tatag ni Nanay Noemi mga... Pampano, 380 lang. Ayun, 380 po yung mga per kilo po ng golden pompano, no? Nanay Noemi, salamat po. Shout out pang muli. Good morning. Salamat po. Alright, yan po yung mga latag ni Nanay Noemi ng mga bangus, dagupan. So magagandang mga dalagang bukid. Ito, nandito tayo sa mga latagan ng mga isang bato, no? Mga sagiti. Dito tayo sa pwesto ni Ate Brenda, no? Sa kanyang mga latag at mga bangus na inyong mabibili, mga bangus dagupan. So halo yung mga bitilya. Ayan. Tapos tatag na mga labahita na inyong mabibili, no? Magaganda mga latag na isang bitilya, no? So mag-enjoy ka muna, Lodi, sa pagkain mo. At pakabusog ka. So, shout out. Good morning sa'yo. Ayun, shout out kay Boss Aris. Good morning sa'yo, Boss Aris. Salamat. At ito naman yung mga latag ni Kuya Warren, no? Ng mga dalagang bukid. Tapos yung mga pinuan niya, Talakito, Emperor, Sagiti.
yun po yung mga ina-update natin na nataga nila dito ng mga isdang bato. So, dagsa ang mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Ulo ng mga talakitok, no? Tapos dito yung mga latag na mga isdang betilya, lapu-lapu, napakarami, no? Kaya may mga isdang mura. So yung presyo ng mga betilya natin dito ay 180. Ayan, ganyan yung mga latagan nating mga ina-update dito sa kanilang mga pwesto ng mga isdang bato. Tilapia ba sa'yo? May tilapia ba? Oo, may maya-maya tayo maliliit. Maya-maya. Ito yung isdang mga ano, loro o parrot fish. Tapos mga labahita, lapu-lapu. So magaganda mga isdang bato natin dito, mga bagong dating po yan, ha. So ito yung pwesto ni Paring Ben sa Malabon Fish Market. Tapos may mga sagisi rin na mga bagong dating, no? Ito, oh. Alright, so busy market na naman ang Malabon. Ganito po ang sitwasyon sa mga latagan. Marami po tayong mga bagong dating na mga isdang bato na kanilang latag, no? Solid pa rin ang mga latagan na kanilang bentahan dito sa Malabon Fish Market. Tawid na tayo dito sa kabilang pwesto. At update na natin yung ibang mga latag po dito ng isdang tumpukan o anumang klaseng laman dagat na tinutumpok nila at mga per kilo ng kanilang latag. Alright, yan po yung mga latag dito ng kanilang mga kalakal ng mga isda. So ito yung mga bisugo natin, no? Mga bisugong bato na tinumpok, no? Ayan. Mga isdang pamaksiw. So dito 160 yung kilo ng mga latag. Ng alumahan 150, galunggong. So yan po yung mga presyo. Ganyan na po yung mga per kilo na inyong makikita at mabibili dito sa lugar kung saan dinarayo ng ating mga kababayan. So ang galunggong ay 160 na ang per kilo, alumahan ay 150. So madalang pa ang kanilang mga nilalatag na tumpukan na mabibili dito, no? Madalang dito sa pwesto na to ang tumpukan ngayon dahil nga hindi pa sila nakakapaglatag ng isdang tumpok. Lagi naman yun eh. Alright. So ito naman yung latag ni nanay dito, no? Mga tumpukan ng pusit, 100 pesos, maliliit na bisugo. Ayan po, at sapsap, bakoko, 100 pesos. Yung mga tumpukan na bentahan po nila. Alright, diretso pa tayo dito sa iba pang mga latag na ating may update. So ito yung bisugo, 50 pesos tumpok. Kwenta lang yan, bisugo, sariwa, bangat, paksiw. Eh, 50 lang, bisugo, paksiw yan. Madami na yan. 20 lang yan. Ano yan, 50 lang, pamaksiw. Dito, bangat. Bisugo. Alright, so dito guys, 150 yung mga per piraso ng mga bangus. Kwenta lang, bisugo, sariwa. 140 yung mga alumahan at galunggong sa per kilo.
At galunggong alumahan din po rito sa mga tumpukan, no? May 50 pesos at 100 pesos. At dito tayo sa mga per kilo ng mga labahita, 150. At meron po tayo dito mga dilis o tuwakang. So, 260 po ang mga per kilo. Ang mga pusit na latag nila dito. Magkano bisugo? 260 ang per kilo. So, mga talakitok na latag dito at isdang emperor. Kano? 250. So, presyo dito ng mga laman ng talakitok. Ang presyo po ay 250. Magkano emperor? Emperor, magkano? 200 ang per kilo. So, yan po yung isdang emperor, no? 200 pesos ang mga per kilo. Ito po yung laman niya ng isdang emperor. Ito. Ang ganda, no? Ng laman ng isdang emperor na inyong mabibili dito. Anong isda ito kuya? Yan yung isdang emperor. Yun. Ang ganda ng laman, no? Sarap sinigang yan. Alright, so dito tayo sa tumpukan kay kalahating ina at kalahating ama. So, bentahan niya ng mga galunggong ay 100 pesos tumpok. 100 lang, boss. Yan ang presyohan niya ng mga tumpukan dito ng kanyang galunggong. Kalahating ina, kalahating ama. Aray ko. Aray mo. Saan ang sandaan? Ha? Sandaan. At ang mga presyohan dito ng mga bangus, no? So, lipat tayo dito. So, ito yung mga presyohan ng mga bangus na latag. Meron pong presyohan dito na 140 at 150 yung mga kada piraso. So, yung alumahan din po natin dito ay 100 pesos. Ganyan po yung mga bentahan po nila ng mga isdang tumpok na inyong mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright? So, abante na tayo. At ganito yung sitwasyon sa mga latagan na ating naabutan, no? So, dito tayo kay Kuya Romy. Umaga, hapon, hanggang gabi ay may bentahan dito si Kuya Romy ng kanyang mga tilapyang Batangas. Kuya Romy, shoutout po muli. Bagong tabas tayo ng buhok. Oo, mainit na masyado. Kailangan talaga magpapogi. Ayan. So, magkano po yung presyo ng mga tilapyang Batangas po natin? Ganun pa rin, boss Lando. 120. Again and again, 120 po ang presyohan ng mga tilapyang Batangas dito ni Kuya Romy sa kanyang pwesto sa Malabon Fish Market. So, ito po yung tilapia niya. May tinta po pala kayong bangus kanina. Mabilis talaga maubos ang bangus ni Kuya Romy, no? Bangus tagupan po yung kanyang binebenta dito sa kanyang pwesto. So, medyo busy si Kuya Romy. Kuya Romy, shoutout po muli. Salamat po. Thank you. Alright, so tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga tumpukan po ng mga galunggong ni Poging Pogi. Shoutout sa iyo. So, yun ang ating update sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At talagang nga naman napakaraming tao ang dumayo at dumagsa dito sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, tawid tayo dito sa mga latagan pa ng mga alimasag na ating laging ina-update, no? Para sa kaalaman ng mga presyo na bentahan po dito. Tawid po tayo. Alright, so ito yung mga sugpong maliliit. Halagang 50 pesos at 100 pesos. Yung tumpukan po doon ay 200 pesos, ay napakadami na. Ayun, no? Araw-araw may latag pong ganito rito, no? Na mga sugpong maliliit. So, mga alimasag ni ate. Ate, good morning sa iyo. Uy, may alimango, oh. Ayan ang paborito nila, mga alimango alimasag. Pili na po kayo dyan. So, yan yung mga alimasag na latagan, no? May pumunta rito Sabado. Mm. Biyernes daw ang lalaki ng alimasag. Alam ko sa kanya. Oo.
May araw talaga na ano, kapag in-upload mo, kinabukasan, syempre di natin masasabi kung may latag o wala. Eh, magkano presyo ngayon niya, te? Dito? 200 ito? 150. 50 pesos po yung tumpukan po dito, no? So, yan po yung mga update natin sa alimasag ni ate sa Malabon Fish Market. 200, Ayan. 150, Ate, salamat po. Thank you. Alright, so yun po yung ating update sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. So, mag-enjoy po tayo sa inyong pamimili. At keep safe everyone. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.